Hello guys and welcome to my channel Orange Aura. Ngayong umaga, ito na agad yung inatupag ko kasi naman dumating ng 8:30 itong binili ko sa Amazon. Ayan ay protector for switch. Binili ko siya kasi para maprotektahan naman yung switch ko at ayoko magasgasan nito. At kasama na nga pala dito yung switch case na anti-slip stain resistant, shockproof, Joy-Con grip protector at meron na rin to kasamang cute claws po. For the sticks, meron din siyang tempered glass. Ayan, nakikita ninyo, pinupunasan ko na nga itong screen ng switch para naman malinis bago ko ilagay yung tempered glass. At ayan, pinupunasan ko na ng dry sheet at makikita ninyo, gagamitan ko na rin ng dust sticker para mawala yung dust. At ayan na nga, nakalagay na yung protector or yung screen protector. At pagkatapos, nilagay ko na nga itong switch case. Ayan, diba, napaka-cute tignan. Pwede mo lang siyang gamitin kapag kalala labas ka at maglalaro kayo ng friends nyo sa labas. Ayan. Pero kapag sa bahay kayo maglalaro at gusto mong gumamit ng Joy-Con grip, kailangan mong tanggalin yung protector sa Joy-Con para ma-attach mo siya doon sa Joy-Con grip mismo. At ayan na nga yung cute claws po, stick na nakalagay or nakasama dito sa package na to. Ayan, di ba? Napaka-cute. Time to throw out the garbage yung red bag for recyclable materials at ang green naman ay para sa mga dinabubulok. Ang kinagandahan dito sa tinitiran ko sa, dahil mansion type ito, pwede ko ilagay yung basura ko sa garbage storage anytime I want. Unlike kapag apartment, kailangan mo talaga sumunod sa schedule. Kaya nakikita nyo ngayon ay may red and green. Pero dapat red lang ngayong Monday. Ngayon, nagdadrive ako papunta kay Mari yung nagbebenta ng second hand furniture dahil aalis sila sa Japan. Dahil meron dito yung Sendai Flea Market na mga foreigner na binibenta yung mga gamit nila kapag umaalis na sila ng Japan. Naka 3,000 yan ako sa binili ko sa kanya. Dapat ang kukunin ko lang kitchen rack at garbage bin na mukhang pangmayaman. Pero dahil binibenta niya rin yung electric fan niya, binili ko na rin yun. Tapos, nagbigay siya ng mga freebies like kitchen bowl, straw, natale, para sa karton, an open hand wash at umbrella rack. Sweet na yung 3K. Whew! Kaya pa ba today? Ang hirap naman i-compress ng gusto mong sabihin sa loob ng 3 minuto. Itong video na to, inabot ng 19 minutes pero dahil paiklian ng content ngayon, hi! Sige, inedit ko ng 3 minuto. Ayan, nakikita nyo, dinidisassemble ko na tong e-fan. Ninis ko na nga siya gamit ang hot water at basahan. Di na ako gumamit ng sabon kasi tinatamad ako. At malinis naman yan kahit tubig lang. Tapos ayan, inassemble ko na nga ulit, no? Tapos, itong electric fan na to, may timer hanggang 180 minutes. O, diba? Pagkatapos, sunod naman nating linisin yung garbage bin na pangmayaman. Para sa akin kasi mukha siyang pangmayaman. Ayan, no, 400 yen lang yan. Nabili ko yung 400 yen. At makikita nyo na nga dito, ay inilabas ko na yung kitchen rack na pahirapan i-assemble. May directions naman kung paano i-assemble. Kaso Japanese at tinatamad akong mag-translate. Kaya in-assemble ko na lang siya nang naayon sa kutob, lol. At pagkatapos ay nag-crave na nga ako dito sa tuna mayo onigiri or rice ball. Kaya gumawa na lang ako. Ito lang ingredients, tuna, mayo, toyo, rice, salt, nori, seaweed. First time ko lang tong ginawa kaya di pa masyadong maganda yung form. Tinikman ko, masarap at minabuti ko na nga lang nakainin ng ganito. Yun lang guys. Thank you sa panonood. Comment down below yung anong content ang gusto ninyo na gawin ko. Love you all. Watch out!